이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 에스겔 37장 1절부터 14절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Ezekiel, chapter 37, verse 1 to 14. 여호와께서 권능으로 내게 임재하시고 그의 영으로 나를 데리고 가서 골짜기 가운데 두셨는데 거기 뼈가 가득하더라. Inakay niya ako sa palibot ng mga iyon. Napakarami niyon sa libis at ang mga iyon ay tuyong-tuyo. 그가 내게 이르시되 인자야 이 뼈들이 능히 살 수 있겠느냐 하시기로 내가 대답하되 주 여호와여 주께서 아시나이다. Muling sinabi niya sa akin, magsalita ka ng propesiya sa mga butong ito. At sabi mo sa kanila, o kayong mga tuyong buto, inyong pakinggan ang salita ng Panginoon. 주 여호와께서 이 뼈들에게 이같이 말씀하시기를 내가 생기를 너희에게 들어가게 하리니 너희가 살아나리라. Lalagyan ko kayo ng mga litid, babalutin ko kayo ng laman, tatakpan ko kayo ng balat, lalagyan ko kayo ng hininga, at kayo mabubuhay, at inyong malalaman na ako ang Panginoon. 이에 내가 명령을 따라 태어날 때에 소리가 나고 움직이며 이 뼈 저 뼈가 들이맞아 뼈들이 서로 연결되더라. Habang ako'y nakatingin, narito may mga litid sa mga iyon, at ang laman ay lumitaw sa mga iyon, at ang balat ay tumakip sa mga iyon sa ibabaw. Ngunit walang hininga sa mga iyon. 또 내게 이르시되 인자야 너는 생기를 향하여 태어나라. 생기에게 태어나여 이르기를 주 여호와께서 이같이 말씀하시기를 생기야 사방에서부터 와서 이 죽음을 당한 자에게 불어서 살아나게 하라 하셨다. Sa gayoy nagsalita ako ng propesiya gaya ng iniutos niya sa akin, at ang hininga ay pumasok sa kanila at sila'y nabuhay at tumayo sa kanilang mga paa na isang napakalaking hukbo. 또 내게 이르시되 인자야 이 뼈들은 이스라엘 온 족속이라. 그들이 이르기를 우리의 뼈들이 말랐고 우리의 소망이 없어졌으니 우리는 다 멸절되었다 하느니라. Kaya't magsalita ka ng propesiya at sabihin mo sa kanila, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, narito aking bubuksan ang inyong mga libingan at aking pasasampahin kayo mula sa inyong mga libingan. O bayan ko at aking pauuwiin kayo sa lupain ng Israel. 내 백성들아 내가 너희 무덤을 열고 너희로 거기에서 나오게 한즉 너희는 내가 여호와인 줄 알리라. At aking ilalagay ang aking spirito sa inyo at kayo mabubuhay at aking ilalagay kayo sa inyong mga sariling lupain at inyong malalaman na akong Panginoon ang nagsalita at nagsagawa, sabi ng Panginoon. 아멘. Amen. 이스라엘의 국태와 백성들의 회복이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po tatanggapin natin ang mensaheng may pamagat, ang pagpapanumbalik sa lupain at sa bayan ng Israel. 일단 사람은 하나님의 형상으로 지음받은 존재입니다. Ang tao'y nilikha ayon sa larawan ng Diyos. 말씀이신 하나님을 붙들고 사는 존재입니다. Siya'y nilalang na dapat manghawak sa salita ng Diyos. 그래서 말씀을 떠나서는 인간이 될 수가 없어요. Kaya kung mahiwalay sa salita ng Diyos, hindi maaaring maging tao. 말씀으로 창조하셨어요. Nilikha siya ayon sa larawan. 근데 그 말씀을 놓쳐버리고 반역하여 마귀의 거짓을 붙들고 망해버렸어요. Na may paghawak sa salita ng Diyos, ngunit nabitawan niya ito at siya ang ay naalipin ng dyablo. 말씀이신 하나님이 그리스도를 약속하셨어요. Ngunit sa tao na ito ay pinangako si Kristo. 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 오신 분이 바로 그리스도입니다. Si Kristo mismo ang salita na nagkatawang tao. 우리는 그리스도만 붙들면 돼요. Kaya siya lang ang dapat panghawakan natin. 근데 예수 믿는다고 교회 왔는데 왜 잘 안 됩니까? Bakit yung iba'y nagsisabing naniniwala naman kay Jesus at nagsisimba pero walang maganda nangyayari? 여러 가지 이유와 핑계가 있겠지만 딱 한 가지 이유가 있어요. Marami mang pwedeng maidahilan ng tao pero isa lang ang pinakadahilan. 말씀 붙들지 않았기 때문에 그래요. Dahil hindi nila pinangahawakan ng salita ng Diyos. 사람은 하나님의 말씀 붙들지 않으면 오늘 본문에 나오는 이 마른 뼈 해골 바가지가 되는 거예요. Kung hindi pangahawakan ng tao ang salita ng Diyos, magiging katulad siya ng binasa natin mga tuyong buto o kalansay. 그 죽은 자가 되는 거예요. Magiging patay. 그 본문 에스겔 37장의 내용은 먼저 1절부터 14절까지 마른 뼈 해골의 환상을 보이시며 말씀하십니다. Kaya dito sa ating mga binasa sa chapter 37 verse 1 to 14 ng Ezekiel, ipinakikita yung pangitain tungkol sa mga tuyong buto. 이스라엘이 이렇게 마른 뼈가 되어 그냥 널려 있다 그 말이에요. Na katulad ng mga nangagalat na tuyong buto ang Israel. 그 다음 15절부터 28절까지 분단된 북이스라엘과 남유다가 이 말씀 받고 하나가 된다는 회복의 약속입니다. At sa verses 15 to 28 naman ay pangako ng pagpapanumbalik sa nahating Hilagang Israel at Timog Huda na sila ay pag-iisahin.
남유다가 망하기 전에 북이스라엘은 이미 아수르에 의해서 멸망당했고 대부분의 남자들은 천지사방에 노예로 팔려가 버렸어요. Bago pa man tuluyang nawasak ang Timog Huda, ay sinira na ng Assyria ang hilagang Israel at karamihan ng mga kalalakihan nila ay ginawang alipin sa iba't ibang direksyon. 그걸 뻔히 보고도 남유다는 깨닫지 못하고 바벨론에 의해 완전 멸망되었습니다. Kahit nasaksihan ito ng Timog Huda, ay hindi pa rin sila nanumbalik at sila'y winasak din ng Babylonia. 한 번에 멸망시키지 않았어요. 바벨론이 1차 침략, 2차 침략, 3차 침략했는데 그래도 못 깨달아. At hindi lang sila isang beses na sinalakay ng Babylonia, makaisa, ikalawa, at hanggang ikatlo, hanggang tuluyan silang nawasak. 1차 침략에 승리해서 포로로 잡혀가고 다시 그래도 말 안 들으니까 2차 침략에 승리해서 또 포로로 잡혀가고 그래도 또 말을 안 들어. 그 3차 침략해서 완전 멸망시키고 포로로 끌려갔어요. Ang unang beses sila na inatake ng Babylonia, nagtagumpay sila at naging alipin, ngunit hindi na naman nakinig. Hanggang sa ikalawa, ganun uli, hanggang ikatlo, natuluyan na silang winasak. 그럼 고대 세계에서 한번 전쟁에 패하고 멸망당했으면요. 이제는 아무런 소망이 없는 것입니다. At kung natalo ka sa labanan, wala ka na anumang pag-asang matatawag. 이런 이스라엘에게 하나님께서는 국토 회복과 백성들이 회복될 것을 약속하고 에스겔에 지금 말씀을 주세요. Sa ganitong kalagayan ng Israel, ay andun yung salita ng Diyos sa pamamagitan ni Propeta Ezekiel na pangako na papanumbalikin sila. 우리도 하나님의 말씀을 에스겔처럼 붙들면요. 아무리 어려운 상황이라 할지라도 해골이 큰 군사가 되는 응답으로 올 수 있는 거예요. Kaya kung katulad ni Propeta Ezekiel, pangahawakan din natin ang salita ng Diyos, kahit mahirap yung kalalagayan natin, katulad ng mga tuyong kalansay, magiging isang dakilang hukbo. 그러면 첫 번째로 하나님께서요. 에스겔에게 이 오래된 해골들이 능히 살겠느냐 하고 물으셨습니다. At sa unang punto ng mensahe, tinanong ni Ezekiel sa Diyos kung mabubuhay pa ba ang mga tuyong buto na ito na matagal na? 이제 보통 우리 사람들은요, 내가 나의 주인 된 상태에서 육에 속한 사람들은 아유, 그게 되겠습니까? 그렇게 대답합니다. Yung mga tao na pisikal, namumuhay o nag-iisip, ang katanungan nila, posible pa bang mabuhay ito? 교회 좀 다닌 사람들은요, 허풍 치면서, 할 수 있습니다. 할 수 있거든요. 무슨 말이냐? 할 수 있습니다. 그래, 대답해요. At maging mga dumadalo sa simbahan, maaaring maging tugon nila, maaaring mabuhay pa rin ito. 근데 말씀 붙던 에스겔은요, 이제 내가 나의 주인이 아니에요. 주께서 하실 수 있나이다. Ngunit ang kalagayan ni Ezekiel, hindi siya yung Panginoon ng sarili niya, kaya sinabi niya, ang Panginoon kayang gawin ito. 나는 아무것도 할 수 없어요. 주께서 하실 수 있나이다. Sabi niya, ako sa sarili ko wala akong magagawa, pero kayang gawin ng Panginoon. 여러분 예수 그리스도 믿는다 하면서도 교회 다니면서도 내 말하고 내 소견하고 선악간에 내가 판단하고 사비꼬 사비냐 하지 마세요. At kahit na sinasabi niya naniniwala kayo kay Jesus o nagsisimba na kayo, ay huwag kayong mahulog dun sa paghatol kung ano ang mabuti at masama. Sabi niya ang mga 내가 나의 주인이 아니에요. hindi ka ang Panginoon ng sarili mo. 주 예수께서 나의 주인이세요. Si Jesucristo na. 그래서 무엇이든지 주께서 하실 수 있나이다. Kaya't anumang bagay ay ang Panginoon ang siyang dapat gumawa. 이게 정답이에요. Yun ang tamang sagot. 이 정답을 말한 에스겔에게 하나님께서는 그 뼈들에게 하나님의 말씀을 태어나라고 명령하십니다. Kaya't iniutos ng Diyos kay Ezekiel na may tamang sagot na magsalita siya ng propesiya dito sa mga tuyong buto. 그 내용이 오늘 본문 4절에 7절 보세요. 너희 마른 뼈들아 여호와의 말씀을 들을지어다. Ito yung sinasabi sa talatang 7, na sabi niya doon magsalita ng propesiya gaya ng iniutos sa kanya ng Diyos. 주 여호와께서 생기를 너희에게 들어가게 하리니 너희가 살아나리라. At ang mga ito nga ay nagkaroon ng hininga at buhay. 죽은 지 오래된 뼈들이라니까. Matagal ng mga kalansay o tuyong buto ang mga to. 장새들이 다 파먹고 또 썩고 문드러지고 이제 허옇게 변한 뼈들이잖아. At ito nga ay pinagkakainan ng mga ibon at tuyo na at iba ay ito'y naagnas na. 아무리 절망적인 상황이라 할지라도 하나님 말씀이 들어가면 되어지는 거예요.
Gaano man ka imposible o mahirap na sitwasyon, ay pag nagsalita ang Diyos, kaya itong baguhin. 우주 만물을 하나님은 말씀으로 창조하셨어요. Ginawa ng Diyos ang langit at lupa sa pamamagitan ng salita niya. 그래서 아무런 소망 없는 상황에 빠진 이스라엘에게 말씀을 대언하라고 명하신 거예요. Kaya nga maging sa Israel na wala ng pag-asa kung titignan, sinabi ng Diyos na magsalita si Ezekiel sa kanila. 그리하면 살아나 큰 군대가 될 것임을 보여주셨어요. At ipinakita sa kanya na nagkaroon muli ito ng buhay at naging dakilang hukbo. 지금 이 북이스라엘의 이 남은 자들도요 전부 노예로 팔려가 버렸어요. Yung mga kalalakihan sa ilagang Israel ay pinagbili para maging alipin. 남유다의 남은 자들도 3차에 걸쳐 포로로 잡혀왔고 전부 아무런 소망이 없게 되었어요. At sa ikatlong pag-atake din ng Babylonia sa Timog Huda, yung mga kalalakihan nila lahat ay binihag at yung sitwasyon nila parang wala na talagang pag-asa. 그런 그들이 여호와의 군대로 회복될 소망을 보여주신 거예요. Ngunit ipinakita sa kanila yung pangako ng pag-asa na sila ay maging dakilang hukbo. 이 언약을 에스겔이 붙들고 그 바벨론에서 이제는 말씀 운동을 시작한 거예요. Pinanghawakan ni Ezekiel ang pangako na ito at sinimulan ang kilusan ng salita ng Diyos sa Babylonia. 그게 회당 운동으로 발전했어요. At ito ay mas umunlad at naging kilusan sa sinagoga. 그 회당 운동이 바로 오늘날 이제 이 계신 교회의 모습이랑 같은 모습이에요. Itong synagogue movement na ito ay katulad ng ating mga simbahan. 계신 교회당은 성전이 아니에요. 그냥 우리 자신이 예수 믿는 우리가 성전이에요. At hindi yung mga simbahan ng mga Kristiyano ay matatawag na templo, kundi tayo mismo. 아무런 소망 없는 이 노예로 팔려갔던 자들이 포로된 자들이 이제는 천지 바벨론 산하 천지 사방에 흩어져 있는데 그들을 향해 회당 운동, 말씀 운동이 시작된 거예요. Binenta na maging alipin, naging bihag sila. Nung sa kalalagayan na yun ay nasimula ng kilusan ng salita ng Diyos sa sinagoga. 이때 1차 포로로 잡혀갔던 다니엘 같은 이는요. 이 언약을 이제 이 에스겔의 말씀도 들었겠지요. 에레미야의 말씀도 들었겠지요. 언약 붙들고 하나님 앞에 든든히 서서 온 바벨론 왕들에게도 답을 줬어요. Maging si Daniel na naging bihag sa unang pag-atake ng Babylonia, maring nakinig din siya ng salita ng Diyos mula kay Ezekiel, Propeta Jeremias, at tumindig siya na matibay sa harapan ng Diyos. 그 다니엘을 그 넓은 온 바벨론의 총리가 셋인데 세 총리 중에 수총리로 다니엘을 세웠어요. At nagbigay siya ng kasagutan sa maraming mga hari doon at sa napakalawak na Babylonia, doon sa napakaraming mga gobernador doon, siya yung ginawang pinakapinuno sa lahat. 그 바벨론의 최고 교육기관이요 연구기관인 박사원의 원장으로 다니엘이 쓴 거예요. At sa Babylonia, nandun yung mataas na edukasyon, siya yung ginawang pinakapinuno ng doctoral institute doon. 그래서 다니엘과 이제 에스겔이요 그 박사원을 통해 많은 이 랍비들을 양성하고 회당 운동을 벌이게 한 거예요. At doon nga sa Babylonia, napakaraming mga rabay doon ay nagpasimula yung kilos na doon sa sinagoga. 이 하나님의 말씀이 곧 하나님이십니다. Ang salita ay ang Diyos mismo. 말씀 붙들고 모시면 하나님이 나와 함께 하시는 거예요. Pag pinanghawakan mo yung salita ng Diyos, makakasama mo ang Diyos. 아무리 절망적인 상황 속에 빠졌다 할지라도 우리 영 안에 하나님의 말씀이 자리하시면요. 오늘 본문 6절과 14절의 역사가 일어나요. Kahit na gaano man kadesperadong sitwasyon, magbibigay ng pag-asa kung yung salita ng Diyos dumating sa'yo. 해골이 널려있는 이 뼈들이 서로 연결되어져서 맞춰지고 거기에 이제 피부와 힘줄이 전부 정리돼서요. 육신적으로 사람 형태가 된 거예요. At yung mga nangagalat na mga tuyong buto, kalansay, ay nagkaugnay-ugnay, nagkaroon ng laman, nagkaroon ng balat, at naging katawan ng tao. 이제 그러면서 6절에요. 그 속에 생기를 넣으려니 너희가 살아나리라. 이 생기가 루아크라는 말이에요. At sa verse 6, sinabi, lalagyan kayo ng hininga at kayo'y mabubuhay. O sa original na salin, ito'y ruhak na matatawag. 루악 이 말은 오늘날 성령과 같은 말이에요. At tulad ito ng Espiritu Santo sa panahon natin ngayon. 14절에 내가 또 내 영을 너희 속에 두어 너희가 살아나게 하고 내가 또 너희를 너희 고국 땅에 두리니 나 여호와가 이 일을 말하고 이룬 줄 너희가 알리라. 여호와의 말씀이니라.
Sa talatang 14, at aking ilalagay ang aking spirito sa inyo at kayo mabubuhay at aking ilalagay kayo sa inyong sariling lupain at inyong malalaman na akong Panginoon ang nagsalita at nagsagawa, sabi ng 여러분의 Panginoon. 이 상황이 어떤 어려운 상황이나 절망적인 상황이라 할지라도 하나님의 말씀 붙들면 하나님의 성령이 역사하시고 살아날 수 있는 거예요. Na kahit na napakahirap o desperadong sitwasyon man, kung andun ang salita ng Diyos, ang hininga ng Diyos ay darating ang banal na spirito ay kikilos. 그래서 에스겔이 망해버린 이스라엘, 망해버린 남유다와 멀리 흩어져 있는 이 북이스라엘의 남은 자들을 향해서 이제 하나님의 언약을 붙든 거예요. At kaya nga sa pamamagitan ng mga nangagkalat man ng mga taga-Israel o taga-Huda, yung mga nalabi ay doon na nagsimulang kumilos ang Diyos. 그러면 두 번째로 언약 붙든 에스겔을 통해서요, 온 이스라엘 백성들에게 주신 네 가지 약속이 나옵니다. Ikalawa, may apat na mga pangakong ibinigay sa bayan ng Israel. 첫째 약속은요, 남과 북으로 분열된 이스라엘 민족이 이제 하나가 되는 복된 연합을 이루게 될 것이라는 약속입니다. Pinakaunang pangako ay ang bansang Israel na nahati sa hilaga at sa timog ay pagpapalain at pag-iisahin muli ng Diyos. 하나님께서는요, 에스겔에게 알아들으라고 막대기 두 개를 가져다가 한 막대기는 이 유다와 그 따르는 족속들 베냐민이죠. 다른 한 막대기는 이제 이 요셉의 이 아들과 나머지 10지파가 이제 이 상징되는 두 막대기를 가져오게 하신 거예요. At para mas maunawaan nila, pinakuha ng Diyos sa Ezekiel ang dalawang patpat. Yung unang patpat ay sa Israel. Nakita natin na andun yung lipi ni Benjamin. At ganoon naman sa kabila ay yung mga anak ni Joseph at yung 10 lipi ng Israel. 이 표식은 둘로 나눠진 남유다와 북이스라엘 민족이 포로기 이후에 하나가 되어 통일을 이루며 하나님을 믿는 백성이 될 것이라는 거예요. Na ito ay tanda na yung dalawang nahating bansa, ang Timog Huda at Hilagang Israel, magiging isa sila mula doon sa pagkabihag at sila ay magiging mananampalataya ng Diyos. 저는 북이스라엘이요, 사마리아라고 그러죠. 남유다 이 사람들은요, 이 더럽다고 사마리아 돌아서 먼 길을 돌아갔어요. At ang Hilagang Israel, tinuturing nila na marumi, na mga tao ang nandun sa Samaria, kaya di sila dumadaan doon at umiikot pa sila ng malayo. 근데 그 둘이 하나 되게 하시겠다는 거예요. Pero sinabi na pag-iisahin ang mga to. Ang 두 dalawa. 번째는요, 유대인들이 이방 땅에서 포로 생활하는 동안 더더욱 세상에 익숙해지고 우상 숭배에 익숙해진 이 굴레에서 치료받게 하시겠다는 거예요. At ikalawang pangako naman sa mga Hudyo ay pagagalingin sila mula doon sa mga tanikala ng pagsamba sa Diyos-Diyosan na nasanay na sila nung sila'y naging bihag sa ibang mga bansa. 모든 이방 잡신들 다 버리고 오직 그리스도 붙들고 하나님의 백성으로 회복시키겠다는 거예요. Lahat ng mga Diyos-Diyosan ay iwawaksin nila at sila'y magiging bayan ng Diyos. 그게 오늘 본문 23절 내용입니다. 내가 그들을 그 범죄한 모든 처소에서 구원하여 정결하게 한즉 그들은 내 백성이 되고 나는 그들의 하나님이 되리라. Ito yung sinasabi sa talatang 23 na hindi na nila durungisan ang kanilang sarili sa mga Diyos-Diyosan at mga kasuklam-suklam na bagay at sila'y magiging bayan ko, ako'y magiging kanilang Diyos. 그러면서 세 번째 약속은요. 25절 26절 보세요. 그들이 포로가 되었던 땅에서 풀려나와 원조국 고국으로 돌아오며 고향에서 편안히 거주하게 될 것이라는 약속이에요. Ikatlong pangako naman sa verses 25 to 26, sila'y palalayain sa lupain ko sa naging bihag sila at manunumbalik sila sa kanilang mga tunay na mga tahanan at komportable silang babalik sa kanilang mga pinagmulan. 여러분, 인류 역사에 이런 일은 이때 외에는 없었어요. Wala nang iba pang pangyayari na naulit yung ganitong bagay. 그들과 그들의 자자손손이 이제 영원히 거기에 가나안 땅에 거주할 것이요. 내종 다윗이라는 말은 이제 다윗의 자손으로 오실 그리스도가 영원히 그들의 왕이 되리라 하셨어요. Pinangako sa kanila, sila at ang kanilang mga anak, kanilang mga apo, ay mananahan magpawalang hanggan doon sa Kanaan at ang lingkod
na si David, ibig sabihin yung magmumula sa lipi ni David na si Jesucristo, yung magiging hari nila magpakailanman. 이 말씀이 영적 이스라엘이 된 우리에게 그대로 지금 성취되어서 예수 그리스도가 우리의 주요 왕이시요 하나님이 되신 거예요. At sa ikaapat na pangako ng Diyos na mananahan sa lupain ang mga bayan niya at siyang magiging Diyos nila ay nangyari na rin sa atin. 네 번째는요. 27절로 28절에 하나님께서 이스라엘 백성 가운데 계시고 함께 하시겠다는 약속이에요. At sa ikaapat nga na pangako na ito ay magiging magpawalang hanggang sasamahan ng Diyos ang bayang Israel. 이게 오늘 우리에게도 예수 그리스도를 구주로 영접한 우리에게 볼지어다 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라. Ito rin yung pangako sa atin na nanampalataya sa Panginoon Jesus na ang Diyos ay laging sa atin hanggang sa dulo ng daigdig. 하나님이 나를 성전 삼아 내 안에 거하실 거며 하나님은 나의 하나님이 되시고 우리는 하나님의 백성이 되리라. Ginawa tayong templo ng Diyos at nananahan sa atin ng Diyos. Tayo magiging bayan niya, siya ang magiging Diyos natin. 이게 이미 바벨론 포로기를 거쳐 한참 후에 신약으로 예수께서 구원사를 완성하신 뒤로 이루어진 고린도 전서 3장 16절이 될 것까지 말씀하신 거예요. At sinasabi nga rito, kalin tulad ng unang Korinto 3:16 ngayon. 너희는 하나님의 성전인 것과 하나님의 성령이 너희 안에 거하심을 알지 못하느냐. Di ba nyo nalalaman na kayo ay templo ng Diyos at nananahan sa inyo ang kanyang banal na Espiritu? 이처럼요, 세 번째로 이제는 죄와 허물로 죽었던 자들이 마른 뼈다귀같이 되어버린 자들이 살려면 말씀 붙들면 되는 거예요. At sa ikatlong punto, ang mga namatay dahil sa kasalanan, dapat panghawakan ng salita ng Diyos para mabuhay. 그래서 우리가 말씀 운동을 하는 거예요. Kaya ginagawa natin yung kilusan ng salita ng Diyos. 이 말씀은 곧 하나님이십니다. Dahil ang salita ay ang Diyos mismo. 이 말씀이신 하나님이 육신을 입고 우리 가운데 오신 거예요. Ang Diyos na siyang salita ay nagkatawang tao na muhay sa piling natin. 그리고 우리의 모든 문제를 해결하시고 부활하심으로 우리의 구주로 임하신 거예요. Nilutas niyang lahat ng ating problema at muli siyang nabuhay at nanaan sa atin. 그러면서 우리를 부르신 이 교회를 통해서 내게 말씀하신 거예요. At sa pagtawag sa atin ng Diyos sa ating mga simbahan, nangungusap siya sa atin. 우리는 주 예수 그리스도 오직으로 붙들고 주님이 내게 주신 말씀 오늘의 말씀으로 붙들면 사모놀 속에 어마어마한 하나님의 사람의 삶이 시작이 되는 거예요. Na tayo, Panginoon Kristo, lang panghawakan natin at yung mensahe mula sa pulpito, panghawakan natin as today's word at dakilang bagay mangyari sa atin. 근데 하나님이요, 에스겔에게 그 남유다와 북이스라엘, 언약 붙들었다는 이스라엘의 영적 실상을 확실히 보게 하셨어요. At pinakita nga yung ng malinaw ng Diyos kay Ezekiel, ang spiritual na realidad ng Huda at ng Hilagang Israel. 오늘날 여러 교회들이 섰지만 이 교회의 영적 실상을 여러분이 볼 수 있게 되기를 바랍니다. Mga ganun din sa iba't ibang mga simbahan natin, makita natin to sa spiritual na realidad na paningin. 마른 뼈와 같이 되어버린 이 북이스라엘과 남유다의 모습보다 더 험악한 모습은 아닐까 생각해 봐야 돼요. At pag-isipan natin, hindi ba mas matindi pa kaysa doon sa kalagayan ng Hilagang Israel at Timog Huda na mga tuyong kalansay ang ating simbahan? 어제가 10월 31일, 11월 1일 All Saints Day입니다. At ito nga sa araw na ito, November 1, ito ay All Saints Day na tinatawag. 온 필리핀이 거기에 매여 있어요. At buong Pilipinas ay nakatali rito. 세상에 교회 다니는 사람도요, All Saints Day에 그 무덤에 찾아가는 사람이 있더라고요. Kahit na yung mga nagsisimba na, iba sa kanila pupunta doon sa puntod ng namatay. 물론 여러 친척들 함께 모이니까 가서 전도하려고 갈 수도 있었겠지요. Maaring pumunta kayo doon para ma-meet yung mga kamag-anakan nyo at maibanghelyohan nyo sila. 근데 말틴 루터가 10월 31일 종교 개혁의 날로 우리가 붙들고 있거든요. 종교 개혁을 선포한 거야. Pero yung October 31st, si Martin Luther, pinahayag niya na ito yung araw ng Religious Reformation. 정교화되어버린 이스라엘이 살 길은 오직 그리스도 말씀 붙드는 것밖에 없습니다. At wala na ibang paraan para mangyari ito kundi panghawakan ng salita ng Diyos. 정교화되어버린 현대 교회가 살 길은 오직 살아계신 그리스도 붙들고 임마누엘 누리는 길 외에 없어요. Wala na ibang paraan para sa mga Kristiyano ngayon na
mabuhayin sila, kundi panghawakan nila ang buhay na Panginoong Jesucristo. 그럼 우리가 어떤 상황에 묶여 있더라도 오직 그리스도만 붙들면요, 하나님께서는 재창조의 역사를 이룰 수 있게 되는 거예요. Kaya sa anumang sitwasyon, kung panghahawakan natin tayong si Kristo, yung gawain ng recreation mangyayari sa atin. 그래서 우리는 다른 거 없어요. 오직 하나님의 언약만 확실히 붙들면 돼요. Wala na tayo ibang kailangan pa kundi matibay na panghawakan ang tipan ng Diyos. 그게 바로 오직 그리스도와 사모놀입니다. Ito yung only Christ at 3 days. 더 이상 나빠질 수 없을 정도로 절망적인 순간이 바로 하나님이 내게 응답하시는 때가 될 수 있어요. At sa sandali na parang desperado ka doon sa sitwasyon mo, yun yung pinaka-pasimula ng sagot ng Diyos sa'yo. 왜냐하면 내가 주인 되어 뭔가 해결해 보려고 애를 쓰는 단계까지는 하나님이 일하시지 않아요. Dahil kung ikaw yung Panginoon ng sarili mo at magsisikap ka lutasin yung mga issue, yung mga bagay, hindi kikilos ng Diyos hanggang doon. 근데 전부 내려놓고 주께 맡기고 두 손 들고 주님만 바라보며 맡기면요, 그때부터 주님이 역사하시는 거예요. Pero sa sandaling sinuko mo lahat sa Diyos, itinaas mo ang dalawang kamay mo sa Kanya, andun magsisimulang kikilos siya. 이제 우리가 하나님께 무조건 항복하고 하나님께 무조건 맡기면 그때부터 하나님은 역사를 시작하세요. Nagsisimulang kumilos ng Diyos kapag sinusuko natin yung lahat ng bagay sa Kanya. 하나님이 아무런 소망 없이 보이는 마른 뼈 같은 이들에게 생명 주시고자 구원하시고자 지구를 운행하고 계시는 거예요. Patuloy na pinaikot ng Diyos ang mundo na gawin niya yung katulad ng mga tuyong buto na nabuhay, nagkaroon ng buhay, maging sa sitwasyon natin ngayon. 그 은혜 속에 우리는 새 생명 얻어서 그리스도의 군사되어 하나님의 동력자로 서게 된 거예요. Sa biyaya ng Diyos, tayo rin ay nanampalataya sa Panginoon Jesucristo at naging mga kamanggagawa ng Diyos ngayon. 그렇다면 이 세상적인 일에 절대로 매이지 마세요. Kaya huwag kayong magpatali sa mga bagay sa mundo. 우리 그리스도의 군사된 우리는 먼저 하나님의 나라와 그의 의를 구하면 되는 거예요. Tayo ng mga sundalo na ni Kristo, unahin nating hanapin ang kaharian at katuwiran ng Diyos. 이 마른 뼈들은요, 고국의 멸망으로 인하여 포로로 잡혀봐서 절망 속에 빠져 있는 유다와 이스라엘을 지금 상징합니다. Ang mga tuyong buto na ito ay sumisimbolo sa mga mga taga-Huda, taga-Israel na naging mga bihag dahil sa pagkasira ng kanilang lupain. 이제 더 나아가서 오늘날 그냥 명목산 크리스찬이라고 하는 사람들이 아직도 나중심에서 정교화되어 있는 사람들을 말하기도 해요. Maring kahalitulid ito ng mga Kristiyano ngayon na nakasentro pa rin sa sarili nila. 어찌 됐더라도 오직 그리스도 붙들고 이제 말씀 따라 회복되기를 하나님은 원하십니다. Nais ng Diyos na anumang mangyari, panghawakan lang natin ang salita ng Diyos at sumunod sa Kanya. 그래서 하나님은 마른 뼈들이 다시 살아나서 큰 군대가 되는 이 대부흥을 위해서요, 먼저 하나님의 말씀을 태어나라는 거예요. At para sa dakilang pagkilos ng Diyos na buhay muli yung mga tuyong buto, ay naisin ng Diyos na magpropesiya sa mga ito. 이게 바로 구원의 길 말씀운동입니다. Ito yung kilusan ng salita ng Diyos o ng daan ng kaligtasan. 모든 성경은 그리스도에 관해서 기록되어 있기 때문에 지금 성경 66권을 오직 복음, 오직 전도의 관점으로 강해하고 있는 거예요. Dahil ang Biblia, ang kabuuan nito ay para patungkol sa Panginoon Jesucristo, kaya nga yung mga messages o lectures natin ay nasa point of view ng only gospel and only evangelism. 이 강해하는 말씀을 받는 나도 계속 매주마다 새롭게 은혜를 받아요. At ako rin na ginagamit ng instrumento sa mga mensahe na ito, kada linggo ay patuloy din tumatanggap ako ng panibagong biyaya ng Diyos. 그럼 내 안에 남아있는요, 내가 나의 주인된 내 소견, 내 지식, 내 경험 이런 거 전부 내려놓고 오직 하나님의 말씀만 붙들고 주님 따라가면요, 성령께서 역사하세요. Kaya ako rin, personally, yung mga sariling kaalaman ko, karanasan ko, o katigasan ng ulo, sinusurrender ko rin sa Panginoon at yung banal na spirito lang niling ko na kumilos sa akin. 근데 하나님 말씀 뭐 별로 가볍게 여기고요. 그건 사모늘도 안 붙들고 그냥 내 생각, 내 속인에 오른 대로, 내 경험대로 이 살다 보면요, 그것은 재앙으로 인도하는 시작이 되는 거예요. Ngunit kung ikaw ay namumuhay na walang paghawak sa 3 days at bahagya lang, sarili mo pa rin karanasan, kaalaman, yung sinusunod mo, ito yung magiging pasimula ng pagkasira mo. 그럼 오늘의 결론,
복잡하게 생각하지 마세요. 하나님의 말씀만 붙들면 성령께서 역사하세요. Sa ating conclusion, huwag natin gawing komplikado. Kung pangahawakan natin ang salita ng Diyos, kikilos ang Espiritu Santo sa atin. 에스겔이 본 이 환상에는요, 하나님의 말씀으로 뼈들이 서로 들이맞고 힘줄이 생기고 살이 오르고 가죽이 덮이고 이제 이 사람의 형체를 다 갖춰요. At sa pangitain nga na nakita ni Ezekiel, yung mga tuyong buto ay nagkaugnay-ugnay sa bawat isa na sa pamamagitan ng salita ng Diyos, nagkaroon ito ng laman, nabalutan ng balat at naging katawan ng tao. 그러나 거기서 끝나서는 안 된다니까. Pero hindi lang dun dapat magtapos. 신학 공부를 다 하고 목사고시를 합격했더라도 거기서 끝나면 안 돼요. Kahit nag-aral ka na ng theology sa seminary, na-ordain ka ng pastor, hindi lang dun magtatapos. 아직 생기가 없어서 성령이 역사하시지 않으면 아직 시체일 따름이에요. Kung wala ka pang hininga o hindi pa kumilos yung banal na spirito sa iyon, bangkay ka pa rin matatawa. 이 시체들이 살아나기 위해서는 이제 두 번째 요소가 필요한데 그게 바로 하나님의 성령, 생기, 루아크예요. Kaya nga pangalawang elemento na kinakailangan para yung mga bangkay magkaroon ng buhay ay yung hininga ng Diyos o yung banal na spirito. 근데 9절로 10절 내용이 보면 히브리어로 루아크, 옛날 구약 이 강의하시는 교수님이요, 이걸 잘 가르쳐 줬으나 지금도 안 잊어버려요. 루아크, 이게 생기, 하나님의 성령을 의미해요. At sa verse 9 to 10, sinasabi doon yung hininga ng buhay na sa Hebreyong salin, ito ay ruach, na hindi ko malilimot ay tinuro sa amin noon, ito ay nangahulugang spirito ng Diyos. 이건 최초예요. 하나님이 태초에 천지를 창조하실 때 땅이 혼돈하고 공허하며 흑암이 깊음 위에 있고 하나님의 영은 수면 위에 운행하시니라. 이게 바로 루악, 하나님의 영이에요. At sa pasimula nga na nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa, sinabi niya na wala pang anyo ang mundo, ito'y walang laman, puno ng kadiliman, at doon sa ibabaw ng tubig ay kumikilos ang espiritu ng Diyos. Ito mismo yung ruach. 하나님이 처음 사람을 만드셨을 때도 일단 흙으로 몸을 만드신 다음에 루악, 하나님의 생기를 훅 불어넣으셨어요. Nilikha ng Diyos ang katawan ng tao mula sa alabok ng lupa at hiningahan niya ang butas ng ilong nito. Ito mismo yung ruach. 그게 바로 창세기 2장 7절에 비로소 사람이 생명이 되니라. At sabi na sa Genesis 2 verse 7 ay ang tao'y naging buhay na nilalang. 이 생기가 골짜기의 뼈들에게 들어가니까요, 이들이 극히 큰 군대가 되었다고 말씀합니다. Sinabi na ang hininga ng Diyos ay pumasok doon sa mga buto na iyon, doon sa lambak, at naging malaking hukbo sila. 여러분, 주 예수 그리스도를 구주로 영접하셨습니까? Tinanggap niyo na ba ang Panginoon Kristo? 그럼 하나님의 자녀가 되었습니까? Naging mga anak na ba kayo ng Diyos? 그러면 당연히 여러분은 그리스도의 군사가 된 거예요. At ito naging mga sundalo na kayo ni Kristo. 이제 그리스도의 군사는 이 각 지역 교회 중심으로 모이게 된 거예요. At nagtitipon tayo sa kada mga simbahan natin. 그 교회가 우리 부대예요. 소속된 부대. Ito yung kinabibilangan nating kampo o unit. 그래서 모든 일은 교회 중심으로 이루어나가는 거예요. Kaya lahat ng bagay nakasentro sa simbahan natin ginagawa. 그래서 11절에 이 뼈들은 이스라엘의 온 족속이라 그들이 이르기를 우리는 아무런 소망이 없으니 멸절되었다고 말했다는 말씀을 하세요. At sa verse 11, sinasabi ang mga buto na ito ay ang mga tauhan ng Israel na sila ay tuyo na at wala nang pag-asa sa kanila. 왜냐하면 이들은요, 하나님의 백성인 이스라엘임에도 불구하고 하나님과 그분의 말씀을 멀리하고 그리스도 언약도 뭔지도 모르고 교만하여 내가 나의 주인 되어 스스로 주인으로 섬겼기 때문이에요. Dahil ito yung mga tauhan ng Diyos na inilayo yung sarili nila sa Diyos at sa salita niya at naging mapagmataas sila na pinaglingkuran lang yung sarili nila bilang Panginoon. 오늘 정교화되어 있는 기독교인과 어쩌면 같아요. Kalin tulad dito ng mga Kristiyano sa panahon natin ngayon na naging relihiyoso na lang. 그러나 구원의 길 메시지를 붙들고 오직 그리스도 붙들고 이제는 말씀 따라 사는 삶이 되어지면요, 성령께서 주인으로 역사하시니까 하나님의 큰 군대가 되는 거예요. Kung panghawakan mo ang salita ng Diyos at susunod ka sa Panginoon Kristo, ang banal na Espiritu ay kikilos sa iyo, kakaroon ka ng buhay at magiging sundalo ka ng Diyos. 당시 이스라엘은요, 국가적으로는 멸망했고 민족적으로는 이방 땅으로 뿔뿔이 흩어져 이 세상적으로 올 때요, 마치 마른 뼈의 환상과 같은 내용이에요.
Ng panahon na yon, ng Israel, ang bansa nila ay ganap na winasak at yung kanilang mga sangkatauhan ay pinagkalat sa iba't ibang panig ng mundo na sa pananaw ng tao para sila mga tuyong buto. 아무런 소망이 없는 상황을 에스겔로 하여금 보게 하신 거예요. Na sa kalalagayan ng wala na talagang pag-asa, ito yung pinakita kay Ezekiel. 우리도 역시 나로서는 아무런 소망이 없다. Maaring sa atin din sa personal, may sitwasyon ba na parang wala na talagang 내가 pag-asa? 나의 주인 되어 되어지는 일은 아무것도 없다. At sa iyong pag-ipag ng sarili mo, wala ano man nangyayari. 이걸 깨닫게 하시는 거예요. Magpapaunawa ang Diyos sa'yo. 오직 하나님만이 나의 주인 되사 하나님의 역사를 이루셔야 돼요. Kayong Diyos lang ang Panginoon at dapat na magpakilos sa iyo. 그래서 한마디로 전혀 회복의 소망을 가질 수 없는 형편을 보여주신 거예요. At sa madaling salita, pinakita kay Ezekiel yung kawalan ng pag-asa sa kalagayan na to. 거기에 하나님께서는 말씀을 대언하라고 말씀하셨어요. With sinabi ng Diyos na magsalita siya sa mga ito. 당신의 백성을 살리시겠다는 의도를 에스겔을 통하여 선포하고 계세요. At sa pamamagitan ni Ezekiel ay ipinahayag nga yung intensyon ng Diyos na buhayin ang bayan niya. 여러분 각 사람을 통해서 이 복음 전파하게 하여 이 말씀 운동하게 하여 여러분 주변에 맡겨진 이 많은 전도 대상자들을 하나님은 세우시기를 원하십니다. Nais din ng Diyos na itatag kayo, makita nyo yung mga tao sa paligid ninyo na sila'y bahaginan nyo ng Ebanghelyo. 그들을 세워서 그리스도의 군사로 큰 군대로 세우기를 원하십니다. Nais ng Diyos na itatag tayo bilang dakilang hukbo niya. 이것이 우리를 통해서 이루는 회복 운동이요 부흥 운동이에요. Kaya nga ito yung tinatawag natin na restoration or revival movement. 에스겔, 다니엘 등은 바벨론에서 이 말씀 운동, 회당 운동을 통해서요 회복과 부흥의 역사를 이뤘던 거예요. Katulad ni Ezekiel at ni Daniel na ginamit ng Diyos sa kasaysayan para sa pagpapanumbalik o restoration at pagbibigay muli ng buhay or 오늘 revival. 여러분도 이 축복의 흐름 속에서 오직 그리스도 붙들고 말씀 운동의 대역사 속에 들어올 수 있게 되기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon, sa Panginoon Kristo na panghawakan ninyo ang tipan na ito at tumayo kayo dito sa linya na ito. 기도하십시다. Manalangin tayo. 절망적인 상황을 보게 하시고 거기에서 일어설 수 있는 길을 열어주신 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. Pinakita niyo sa amin ang desperadong sitwasyon man ng Israel, ngunit andun na itinindig mo silang muli. 이제 절대로 내가 나의 주인 된 자리에 서지 않게 하여 주옵소서. Nawa, hindi na kami maging Panginoon muli na aming sarili. 오직 주 예수 그리스도만 붙들고 주님이 저에게 주신 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도 속에 살게 하여 주옵소서. Nawa tayong sa Kristo lang ang panghawakan namin at mamuhay kami sa today's word, prayer at evangelism. 그래서 완전히 망해버린 저 유다와 이스라엘을 다시 회복시켰던 바벨론의 회당 운동이 저희 가운데서도 일어날 수 있게 하옵소서. At maging sa nawasak na Israel at Huda, salamat po na ginamit nyo sila sa synagogue movement o sa Babylonia, nawa ganun din sa panahon namin gamitin mo kami. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.